pinausok iba. Yun o. Pausokan ko para dumami yung flowers nila. Na guys, usukan na yung ano ko, flowers. Ay, yung sitaw ko. Siya na kayong ingay doon ho, sa kabila. Ay, sa kabila doon sa ano namin sa garage kasi may gumagawa ng garage. So, sabi ko, paanahin ko, painitan ko to. Ay, pausukan. Para dumami yung bunga nila. Kasi hindi ko na sila napapausukan eh. Ayan, nakita ko sila na mamulaklak. Ayan. Oras na ng pagpapausok. Sana dadami ang inyong bulaklak. Isa kang dumami yung bulaklak mo. Yung papa ko nakikita ko siya everyday niya pinapausukan. Basta nakita niya yung mga sitaw na mamulaklak. Ewan ko bakit niya pinapausukan. So, ginaya ko din. May purpose siguro yun kaya niya pinapausukan. Ang lakas ng usok. So, namamulaklak na yung bago kong tanim na sitaw. Daming bulaklak. Yan yung bago kong tanim. Sitaw. Ayan, nagkanda ano na dapat pala. Wala akong nailagay eh. Kahoy doon sa taas. Pag ganun. Baba lang nailagay ko. Diba? Nawalaklak na sila. So, nagluto ako ng ginisang opo. Ano kaya ito? Lang tignan ko guys. Malambot na. Hindi pa. Matigas pa yung upo. So, a little bit. Ito ang siguro ito. Ang pagka na siguro yun. Ito. Okay na. Ito na yan guys. Ito na yan. Ginisang ano. Opo. Ano. Ito na. Kain na tayo. Maraming nahuli na. Save bird. Kaya. Ayun na. Buli na wata yan. Daming seabird na. Marami kasing isda kaya eh. Andito sila. Ayan, isa.
Marami kasing maliliit na isda eh. Mag-fishing. Dami nagbi-fishing. Fishing sila. Sarado yan. Oh. Sarado. Ayan. Ayan. Maliliit na dilis at walang baka bulin na. Napataob na. Pataob na siya kasi paano dito. Pag pahaba siya, pataob na siya eh. Pataob na kaya ngayon ay pataob na. Ganda din yung boat na yan. Ang daming nagpe-fishing. Ayun, fishing boat. Ayun, fishing boat. Ayun, fishing boat. Tapos ayun, fishing boat. Ayun, fishing boat. Ang daming nagpe-fishing. Parang ang sarap mag-fishing. Yung boat namin nandoon pa. Saka na kami mag-fishing. Wala pa kaming license. Kayak doon. Kayak mag-fishing. Merong bulinaw. Yan o, bulinaw. Huli ng isda. Guys, punta tayo sa garden ko. Tingnan nyo guys yung ano. Pakita ko lang sa inyo yung bulaklak ng ano, ng sitaw. Sa umaga lang kasi nakikita yung bulaklak ng sitaw. Tingnan nyo. Ang dami niyang bulaklak guys. Promise. Kita nyo yan? Yung mga namumukadkad. Ayun o. Punta doon. Ito pa pala. Diba? Ang dami niyang flowers. Kasi yung bulaklak kasi ng sitaw, sa ano lang yan nakikita. Yung umaga lang siya. Tanghali, wala na. Tuklip na yan. Tuklip na. Ayun na. Wow! Ang dami niyang bulaklak. Wow! Wow, talagang wow. Ito yung bulaklak ng sitaw ko. Plus, marami na rin yung bunga, guys. Ayan. Yung mga yan. Ayan na, mga maliliit. Marami na yung maliliit. Marami na yung bunga, guys. Dami niyang bunga. Plus, marami pa siyang bulaklak. Tignan niya. Kita niya? Ang dami niyang bunga. Kita nyo guys, yung kalahati ng katawan niya bunga. Tapos, doon sa kalahati, puro bulaklak, di ba? Ayun na. Oo na. Wow. Nakakatuwa yung sitaw ko. Ang daming bunga. Plus, marami pang bulaklak. Alam nyo guys kung ano yung ginagawa ko sa kanya pag ganyan, may marami siyang bulaklak. Pinapausukan ko yan siya. Kita ko sa inyo yung video ko. Pinapausukan ko yan siya. Gusto ko mapausukan to ulit ngayon, mamayang hapon. Mamayang hapon papausukan ko yan siya ulit. Pinapausukan ko yan siya guys. Ngayon nakita ko marami na naman siyang bulaklak.
Yun sa taas. Papausukan ko siya mamayang hapon. Magkukuha ako ng pampausok niya. Ang dami talaga niyang bulaklak. Nakakatuwa. Nakakatuwa yung anak ko, yung sitaw ko. Tapos ang dami pa niyang bunga. Oo, nawaw talaga ako sa bunga niya. Nawaw talaga ako. Tingnan niyo, diba? Kakawaw, nakakabangha. Tsaka, ito pala yung anak ko, guys. Talong. Na yung talong, malaki na siya. May 3 na akong talong, malaki na. Wow. Malaki na siya. Tapos may 2 pang malaliit. Ayun na. Yay. Meron na akong talong. Tapos ito pala yung update sa binigay sa akin ni IBM Florida, guys, na malunggay. Ayan na, iba, mayroon ng salingsing ang aking malunggay. Maraming salamat at meron akong malunggay. Yung isa maliit pa eh. So ayan lang, guys, konting quick tour sa aking garden. Pinakita ko lang sa inyo na maraming bulaklak yung ano ko, yung sitaw ko. Thank you.